Yan, guys, inayos natin yung bike niya. Naputol yung naputol yung kadena. Lagyan natin ng bagong kadena galing sa mountain bike. Tapos kinrasahan natin lahat yung niya. Nagrasahan na lahat. Ngayon, ano yung bayad mo, Stanley? Burger? Nasaan yung burger? Ay, ito yung burger talaga. Betong lang. Thank you. Ikaw, anong sabihan mo? Thank you. Okay na yung bike mo? Na? Alright. Metong mo?